Ang posibleng pagpasok ng mga pribadong kumpanya sa serbisyo ng kuryente dito sa ating lalawigan ang pangunahing isinaalang-alang ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan kung bakit bumayag sila na mabigyan ng tax clearance ang Camarines Norte Electric Cooperative sa kabila ng malaking pagkakautang nito sa bayarang buwis sa pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Bukal Rodolfo Paul Gache, chairman ng Sangguniang Panlalawigan Committee on Public Utilities, isa sa mga dokumentong kinakailangan ng Canureco sa pag-renew ng kanilang congressional franchise sertifikasyon na wala silang utang o financial obligation sa provincial government. Ayon kay board member Gatchek, kapag hindi nakapag-renew ang Canureco ng kanilang prangkisa sa Kongreso, tiyak na papasok ang mga pribadong kumpanya dito sa ating probinsya para magnegosyo ng kuryente kagaya na nangyari sa probinsya ng Albay. Ito po ay nakuha natin sapagkat pag hindi po nila nakuha itong clearance sa provincial government, ay hindi po sila makaka-abante doon sa pag-renew nila ng kanila pong franchise. Ang pag-renew po ng franchise, kaya po kung matatanda po ninyo, maaga pong pinag-recommend sa Sangguniang na i-recommend ka agad yung pagkuha po nila ng franchise, pag-renew ng franchise. Ako po ay tulad ng dati, ay ayaw ko pong mapunta sa pribadong kumpanya ang Canureco. Sapagkat ang Canureco po, pag nawalan po ito, nag-expire na po yung franchise nito ay due for baka bilhin na po ito ng ibang mga kumpanya na meron po ng prangkisa. At dito po sa Bicol region, meron na po isang kumpanya na handang-handa at mayroon na po ng franchise. Kasama yung franchise po nila, kasama po itong Camarines Norte. Yun po ang kinaayaw ko kasi ayaw ko po makitulad ang Camarines Norte doon po sa nangyari sa Albay. Ipinahayag naman ni Canureco General Manager Azandro Jesiada na naghahain na sila ng aplikasyon para sa renewal ng prangkisa ng kooperatiba ng kuryente na nakatakdang mag-expire sa 2028. Aniya, anumang araw ay posibleng ipatawag na sila sa plenaryo ng Kongreso kaugnay ng gagawing pagdinig sa kanilang aplikasyon para sa renewal ng prangkisa ng kooperatiba ng kuryente dahil sa may inihain ng panunungkulang batas hinggil dito. Actually po, yung pong ating franchise application, na-i-file ko na po sa Legislative Franchise Committee sa Congress. Kaya lang po, ang problema ko lang po, medyo na-pressure po ako, yun na lang po, clearance from the local government po yung kailangan po clearance. Aside from other requirements po, fully compliant ko naman po yung certification sa NEA, certification sa ERC, certification from the line agencies po ng ating gobyerno. Nakuha na po namin makomply. Labis-labis naman ang pasasalamat ni General Manager Jestiada dahil sa pinagbigyan ng Sangguniang Panlalawigan ang kanilang kahilingan na mabigyan sila ng tax clearance sa kabila ng utang nila na surcharge at interest ng tax sa provincial government. Nilinaw naman ng Provincial Treasurer's Office na wala namang nilalabag na batas sa ginawang hindi pagsingil sa utang na surcharge at interest ng Canureco dahil sa ang pangunahing sinisingil ng Kapitolyo ay ang basic na utang sa mga buwis. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Rona Vega, BCN.